tayo'y nagigising na, tayong bansang Pilipino. At ito ay lalong lumaki o lumawak ang kamulatan tungkol sa media at yung tinatawag natin dito at sana ito ay maging natural na salita na sa ating mga diskusyon, information warfare or for short, info war. Iyan po ay nakita natin doon sa nangyari sa Rappler, kung paano sila ay lumabag sa mga batas at sa likod ay kung di daan-daan libo, milyong-milyong dolyares po ang pinasok sa Rappler. At doon natin nakita dito sa panahon ni Presidente Duterte doon sa kanilang information war, yung sadyang disinformation tungkol sa anti-drug war na ginagamit ng kanluran ng issue laban kay Presidente Duterte dahil hindi nila makontrol si Presidente Duterte dahil doon sa kanyang independent foreign policy, yung kanyang independent domestic policy and programs. Kaya ginamit ang Rappler mabuti. Nabisto po ito. Lumabas yung mga pangalang George Soros, Omidyar, North Base, yung milyon-milyon na pinapasok nilang dolyares po dito sa mga ito. Vera Files at marami pa po iba, yung NGOs nila sa media, yung Center for Media Freedom and Responsibility at pinapangalanan ko talaga si Melinda Quintos de Jesus na active po sa EDSA 2 para mag-kudeta. Ayan ay puro, parang artillery po kasi ang impormasyon. Yung nakikita ninyo nangyayari sa Syria, nakarumal-dumal na gera, kagagawan ng media yan. At ng American Covert Operation. And yun ay ginagawa nila sa Pilipinas. Liban dito sa mga nabanggit ko, yung mga media awards. Itong nakaraang linggo, nagbigay ng media award ng Pulitzer, na tinatawag, para sa coverage ng Pilipinas anti-drug war at sa Rohingya. But anyway, ito po, mula sa mga Amerikano mismo. Anong tawag na sa Pulitzer Prize? The Pulitzer Prize scam. Basahin po natin ang komentaryo dito ni Schaefer na isang journalist din, at award-winning din, pero ayaw niya banggitin kung anong award kasi sabi niya nakakalinlang lang yung mga awards na yan. Sabi niya, all journalism prizes are arbitrary and self-aggrandizing, the product of insular thinking and administrative log rolling. But only Pulitzer winners expect the world to bow to the prize's prestige and think owning one indemnifies them against criticism, and I would add, against the investigation, against suspicion, parang, may Pulitzer yan, bakit mo questionin yan? And against expose, which we are doing today. Another opinion from the Westerners themselves, the Pulitzer Prize for Deception. Ito po ay galing sa isang web ng mga journalist. Anong sabi niya? Reporters at the New Orleans biggest newspaper won a Pulitzer Prize for not reporting the news, but for disappearing and covering it up, which I have always repeated, yung desaparecidos news, yung mga balitang binubura nila sa front pages, hindi lalabas para hindi nyo malaman. Pero dito sa Pilipinas, itong nakaraang linggo, binigyan ng Reuters reporters dito at yung kanilang partner na mga galing sa kanluran, mga puti, binigyan ng Pulitzer Award, for reporting on the Philippines anti-drug war, na nireport nitong mga reports nila na 9,000 napatay, etc., etc., at doon sa Rohingya photography. We will expose why. These are the two that they want to that they gave the Pulitzer Award to, these two issues, because yun po ang kampanya ng kanluran. Unang-una, sugpuin ang independent foreign policy ni Presidente Duterte sa pamamagitan ng tuloy-tuloy na paninira kay Presidente Duterte. At dyan sa Rohingya, we will explain to you. So let's move on. Ito naman ang kritisismo ng isang kritiko nitong mga dilawan, mga anti-Duterte, si Bobby Tiglao, at kanyang expose dito sa Pulitzer Prize na to. Pulitzer Prize winning piece peddled fake news. Ito po ang artikulo ni Bobby Tiglao. The article spews fake news at its first sentence. Quote, almost 9,000 people, many small-time users and dealers, have been killed since Duterte took office on June 30. This article reported. Yet the writers did not report where they got this number. The false information actually originated from the internet-only news site Rapplers.
September 2016 article. So, tied up itong mga to. May Rappler, may Vera Files, may iba-ibang mga kolumnista na sa payroll nila, gagawa ng fake news. I-report naman ng Reuters as a newswire report all over the world. And then pupunta yan sa mga UN, ICC, and so coordinated po lahat yan. So, what about the Rohingya? Wala sa lahat ng mga ulat ng Western reports yung nangyari, kaya po nagkaroon ng crisis dito. So, we will show you the next one. Yung ugat. This is from Kyodo News. This is a Japanese news para mas neutral. 71 dead as Rohingya militants attack police, army base in Myanmar. At least 71 people were killed Friday. This was 2016. In Myanmar's strife-torn Rakhine state when Rohingya Muslim insurgents launched simultaneous pre-dawn attacks on 30 security outposts, police stations, and army base. This is a massive coordinated operation of around 300 terrorist rebels. Hindi na terrorist yan, gera na. Gera na yan. Kaya yung reaksyon mula sa Myanmar police at military, ay habulin sila, hanapin sila, ay tumatago sila sa mga komunidad. Tulad yan sa Marawi. Ginagamit nila human shields, ang mga tao, mga civilian. And naman ang nasa likod ng interest ng kanluran sa Rohingya? Well, the next report from Sputnik. Mabuti may Russian news. So we can get the other side of the story. And which is usually correct because ito ang tinatago ng kanluran. Ito po, from Sputnik. Soros and hydrocarbons. What's really behind the Rohingya crisis in Myanmar? Ito po ang lugar, itong Rakhine State at areas nito ay may langis at natural gas. Na nagde-develop ang China with the Myanmar government ng pipeline. Yan po ang pinipigilan nila. When George Soros comes to this or that country, he looks for religious, ethnic, or social contradictions, chooses the model of action for one of these options or their combination, and tries to warm them up. Anyway, so yan. Lahat ng lipunan may contradiction sa loob, may mga problema, palalakihin nila, pasasabugin nila. So, Kaado, what is your reflection on this? Well, mula doon sa Kunming, sa southwestern China, bumababa yung pipeline ng oil at natural gas. Dumadaan sa kalagitnaan ng Myanmar yan. At yan, tumutusok at lalabas halos katabi na ng India. So, meron pang isa yan May isa pang sanghayan. Doon naman sa Pakistan lalabas. Yung Gwadar. Lampas na ng India yon. In other words, yung Western-sponsored na Middle Eastern oil trade will now become more expensive in freight, pag-aangkat mula sa Middle East, kesa sa mga outlet ng pipelines na yan na nanggagaling sa Kunming. Basically, southwestern China. Karugtong din yung pipeline na yan ng pipeline sa Russia. I can't remember, Orengo yata yung main source of oil doon. Bukod doon, yung hydrocarbon. May mga exploration na gagawin dyan. Kaya, bakit pinopromote ng China yan? Kasi inuuna ng China yung mga kapitbahay niya, katulad natin. Bakit? Simple lang Bakit tagilid ang ekonomiya ngayon ng Amerika? Dahil yung kapitbahay niya, hindi niya inuna. Ang South America, na grabe ang mga tao, population dyan, and consumer base dyan, hanggang ngayon po, ay subsob sa kahirapan. It is not a meaningful market. Not for Australia in the South, not for North America in the North. Bakit? Ang utak po ng kanon nakadikit doon sa Europa Kaya sila lang dalawa nag-uusap. And they built their own freedom of navigation routes para yung mga trade nila all over the world ay unhampered. And China, with its neighbors now, especially the Philippines,
and Myanmar, because we are gateways and we are in the runway to a more efficient freighting of oil from all the way from Africa all the way to Southeast Asia. So, Kaado, dadagdag ko lang, makikita natin dito sa ginagawa on the Rohingya issue, at saka yung kaninang pinag-usapan natin, yung BBL, and looking at what is happening now sa Syria, yun ang peligro dito. Nagagamitin itong mga maliliit na isyong pinapalaki ng media nila, Susunod na dyan ng para pasabugin ng isang lipunan. yung Gwadar sa Pakistan. Sa Pakistan, okay. Pag hindi sila naging successful dito sa Myanmar, Gwadar na ang susunod na Well, guguluhin nila. may pilit pa silang ginagawa At doon. sa Kashmir. Ayan, yung mga dugtong-dugtong na gulo. And kaya nga kanilang inaakit din ng India na makipag-alyansa sa Amerika ngayon para pigilan nga itong magagandang developments dito sa Asia. Ngayon, yung hindi nila makuha sa gera, dito sa propaganda nila, binabanata. O vicious cycle yan. Doon sa propaganda, kung mapakulo nila yan at mapasabog nila, doon naman papasok yung gera nila. Para hong baseball yan eh. Pag natamaan ng batter ang bola, sasaluhin ng fielder, sabay itcharon sa base na merong pupunta. Pagkagaling doon sa base na yun, pupunta sa shortstop, ibabato naman sa catcher para kung sino man mag-home Para harangin yung mag-home ay, harang. Ganyan lang ho yan, pasahan lang. Dapat yung paniwalaan si ganon. Pero 2 years ago, ni-recognize niya yun, binigyan niya ng award yun, para nagkaroon ng credibilidad yun. Ganyan lang naman ho yan eh. So, si ngayon, Goebbels ng Germany nagsimula niyan. dahil dyan sa award, doon sa isang partner na Pilipino, doon sa dalawa pang puti, dito, mga estudyante sa journalism, mga tao sa media, ay sasantuhin ito. Ang galing pala nito. Although mukhang kuhol ni no? Alam ba ninyo, mga kabansa, alam ba ninyo, na nung hindi na mapasok ang politika ng Pilipinas, dahil nagkakaisip na nga tayo, na tayo niloloko niya mga taga-Kanlura na yan, yung mga puti na yan, anong pinasok nila? Pinasok nila media natin, pinasok nila mga eskwelahan natin, pinasok nila mga NGO natin. Hindi na ho mga NPA ngayon ang nagdadala ng placard sa UP. Makita niyo yung mga issue dinadala nila, mga fake news na, which are reverberations na mga diniscuss nila sa Facebook at mga galing sa Rappler na tuta ng Umidyar Network na nanggulo sa Ukraine. Umidyar, Ukraine, i-google nyo yan para makita nyo kung paano sila nagdala ng gera sa Ukraine. Yung Bira Files na yan, i-google nyo kung paano sila tumanggap ng pondo sa National Endowment for Development. Democracy, I'm sorry. At iba pa. At ito namang ating Albert Del Rosario Institute Strat-based na tuta naman ng Center for Strategic and International Studies. Na unang-una po na nag-raise ng funds, para patalsikin si Ferdinand Marcos. Alam nyo ba yun? Ganong kaluma na yan na ginagamit ng mga CIA, ng MI6, at mga karumal-dumal na mga intelligence networks and operatives ng bansang Britanya at Amerika. Ihabol natin din itong koneksyon ng ilang mga aspeto ng simbahan. Tulad si Ateneo President Yan pa, Jesuit Mafia. Well, we've run out of time for this segment. Itutuloy natin sa pangatlo dahil naman doon sa information war na para sirain ng Philippine-China friendship and cooperation. Okay, let's take this break.